And his name is Joel Hey Juliano. Hi! And his name is Cairo Grayson G. Juliano. Hi guys. And his name is Cassie D. Juliano. And his name is Mamat. Boy Mamat. Hi. May isang gusto sabihin sa inyo. 1, 2, 3. Merry Christmas! At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, Morenang Aye, and hit the notification bell para updated ka sa mga video na pinapost ko. At ang gagawin natin ngayon ay Mcdo Mukbang. Ito na lang nawawalang street food, fast food na nawawala sa aking mga mukbang. Meron tayong 3 pieces ng 3 pirasong coke, daming gravy, kanin, Asan si Yem. Mama? ano? Yempo, baliwag, spaghetti na napakalaki, Ito si Mama. chicken, ulo ko ng chicken, 2 BFF fries. Meron din tayong sauce ng yempo at baliwag. Ako din, Mama. Asan Mama? 1 fries. Apa. Kanin mo. Kakain ba si Kaso? Subuan mo na lang. Sabahin ko na lang. Kanin. 1 to 8 rice. Eat rice. Kain tayo, guys. Kalahatiin natin yung kanin mo. Yan. Init. Kukuha na ng chicken si Tito. Ako din. 1 chicken. Chicken. Kay chicken ka. Kasi 1 fries. Gusto mo ng fries? Right. Isa dyan sa inyo. Lahat. Isa dito sa amin. Kain tayo fries, guys. Right. Kuha na ako ng aking chicken. Ano yung Mama? Share tayo. Gravy. Ito, gravy. Asan si Mama? Ayan. Si Mama. Chicken. Aking gravy. Ito na lang nawawalang fast food. Kain tayo. Ilagay muna natin yung
Do. Ngayon mo na natikman? Oo. Ninang Sally! Kain muna ako ng unang soup. Wala ko ng balat! Ito naman sa baby. It's rice. It's rice. Ay, basa. Yung rice. Tayo may ice. Say it naman. Say it then.
kulay red pala yung lalagyan nun. Oh. Kulay red yung Ayan lalagyan. sa'yo. Ninaw, makatanggap ako nun. May inaabot. Ampaw. Kala ko sa akin. Sayang. Mga si Pyro. Wala si Cairo. Wala si Aye. Oh, dalawa akin. Buksan natin. Mamaya na. Mamaya na, pagkatapos. Tapusin niyo muna yan. Sabas ako. Bubuksan namin ang ampaw namin. Thank you muna ako kay Tito Charles. Ito yung kay Tito Charles. Ay, Tita Joy. Si Aliyah. Yeah. Thank you kay Tito Charles, Tita Joy, Aliyah, Anya, at itong sa akin ay kay Lola Luz. At sa'yo to kay Tito Charles. Buksan niyo na. Buksan na natin. Oh! Wow! Sa akin kaya Thank pagka... you! Kay Tito Charles na sa akin. Thank Wow! you, Tito Chay! Oh! Wala, dami oh! Oh, hindi Cairo. Oh! Oh! Wala, hindi kayo! Buksan mo siya kasi. Apel mo kay Tung. Wow! Bubuksan ko. Yan! Okay, oh. Ang ganyan! Buksan mo yung kay Epoy. Boy! Buksan mo Good siya. na! Oh! Hey, boy! Hey, boy! O, pabuksan mo sa kanila. Pakita mo Boy, magkano. Pang ano? Ooh. Wow! Pares kami! May isa. Meron pa Wow, isa. wow. Ganyan. 1, 2, 3. Sana all! O, ano sabihin niyo? Alam mo? Thank you! Thank you! Merry Christmas! Merry Christmas! Bye-bye! Hi guys. May pumas ko pa kay mama. Uy, ano ka na? Paalam ka na. Bye-bye! Bye-bye guys! Thank you for Bye, guys. watching! At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, Morenang Aye, hit mo na yung subscribe button at yung notification bell para updated ka sa mga video na pinupost ko. Bye-bye! Merry Christmas! Bye! Bye! Mwah! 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 Next time ulit sa New Year!